Ipinasa ng Bureau of Customs o BOC sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasa 30.780 million pesos na halaga ng ketamine na nasabat sa Port of Clark bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa illegal drugs at smuggling. Ayon sa ulat, naharang ang shipment nitong huling bahagi ng March 2026 matapos makatanggap ng derogatory information mula sa PDEA. Agad itong isinailalim sa x-ray scanning at nagpakita ng kahina-hinalang laman dahilan upang isagawa ang masusing physical examination. Sa tulong ng K9 unit ng PDEA, nag-positive ang inspection sa illegal substance. Natuklasan ang 6 na plastic pouches na naglalaman ng puting crystalline substance na kalaunay na kumpirmang ketamine na itinago sa loob ng isang spool at ibinalot ng mga kable. Tumitimbang ito ng kabuuang 6,156 na gramo. Isinailalim sa warrant of seizure and detention ng shipment dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ayon kay Enforcement Group Deputy Commissioner Police Brigadier General Nolasco Bathan, patunay ang operasyon sa epektibong koordinasyon ng BOC at PDEA laban sa transnational drug trafficking. Binigyang diin naman ni Port of Clark District Collector Jairus Reyes na nananatiling mahigpit ang kanilang pagbabantay upang mapigilan ang pagpasok ng illegal drugs sa bansa. Nagbabala rin si BOC Commissioner Ariel Nepomuceno sa mga smugglers na tuloy-tuloy ang kanilang operasyon upang panagutin ang mga nasa likod ng illegal drug trade. Batay sa pinakahuling datos ngayong April 2026, umabot na sa 2.5 billion pesos ang kabuuang halaga ng illegal drugs na nasabat ng BOC, habang 6 na kaso na ang naisampa kaugnay sa paglabag sa drug laws mula January 2025 hanggang April 2026. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.